back. Yes, welcome back to Lambo Bisaya. And for today's vlog, nakita ninyo, we are so buot. Grabe lang siya ng pinapilahan. Gipilahan o gitibukan kay daghan kayo. Tungod kay daghan tao, daghan pa rin food karon nga mga panahon. Na ni siomay nga homemade siomay nga atong tilawan karon kay Jeff Rocks Lechon Belly House. Tapos sa Capitol Road, Quezon City. Lechon Belly House man dai. So, gini. Half kilo nga lechon belly. Homemade nilang siomay niya ang ilaha mo sa tawag dai Garden salad. garden salad. And ang pinakatapit din niya kay ilang sauce kay 1 million ka buok. Huwag ang nila ha, kalamansi, Zay ang hatag. So magkalaman si juice ni karon. So first bite na ta, Zay. Yes, my first bite ni Jai. Crispy kayo. I-dip na to sa ilang sauce. And super lami. Michi. Lami Jai. Ketchup siya, no? Pero lamin siya nga pagka-sauce kay. Murag isagol-sagulan na nila. Of course, ang pinakaganahan nato pero may lechon, panet. Of course ka na. Right? Saan ni Zay? Siomay na. Lumchaw? Lumchaw. Lumpia na. Dili na lumpiang tawag Jai. Ah, dili. Lumpiang Shanghai. Lumpiang. Lumsyang. Kilawan na to. Oh, welcome si Jai. Sino na, Zay? Carne? Kini, sa gasa ni mo isaw-saw, pwede din niya sa ilang lechon belly sauce. Ipa-dive na to, ipa-dive. Pwede po dira, Zay. Swallow. Chili garlic. Honey. Diri mi dapat kay ma'am. Saan pangalan nila ma'am? Irish. Di ma'am Irish. Pamilya daw mong nang kay sulaan lang ko rin. Followers na si Ma'am. Thank you ma'am. Nag-subscribe na lang ma'am. Wala kami i-try daw i-subscribe ni ma'am. So at bang mi nagkaon ni Ana si ma'am nga pamilya daw mong nang kay insuraan ma'am. So yun kami ang mga video karon kay ma'am. Ma'am sabi tagkaon ma'am. Sige na. Wait, tagaw, ma'am. Marag, sige ma'am kay kami happy na food me. Karat. Tama na kay ko. Sige sa tamam. So, what naday isa ka subscribers na mo followers. So, Yes. ito also Si Ma'am thankful Iris. kayo ka sa iya, ano? Nga na din feeling no, basta ka na, nga na feeling sa artista. Nagatbang na dahil ni Kaon. Ka na mailahan ka. Nagatbang na dahil ni Kaon. Wala na idea na kailan. Mangita pa magkalain. I'm happy and grateful. Dahil naka-recognize ang first time lang wala ay naman rin ito. Pero si Ma'am Ragana nagkuhan lang. Ipakita din niya nga mo ang YouTube channel. Sabi yung tamad ka, di ba? Kaso na una naman si Ma'am Kao. Balik ko na mo, no? Kapag gusto mo tila o chun belly, na ginapilahan. Pag banaw na magdiridagan ka ay tao. Bago pa siyang open, no? Pero grabe nakadagang customer. Diba, Jay? Dagan ka ay pagsunod na mo, dagan ka abi na magdili ni kaka. Pero kay haba-haban, min. Ngita din may pagi. Hindi mo diri sa Jeff Rocks Lechon Belly House. Dili tong kuan ha, Jeff Rocks na kanta. Jeff Rocks na kananan. Tapos ito, Jai, unahan sa kada pizza. Mawakas na kami gikan-an nga. Sila ka na pizza. Linyar sila. Alam mo may. Tapos i-dip na to sa ilahang grabe yun nga. Ay, butangin ni kuan Jai. Of course, calamansi. After calamansi, butangan na to siya og soyo. Tapos, ato na i-dip ang ilang siomay, ilang homemade siomay. Tapos naman na to dip. Let's bite. Siomay ko siya. Tapos sa kalo, wala sigo sa baba. Lami life. Kasama natin yun ng mga siomay. Hindi ang Shanghai. Tapos, lechon belly.
Pasensya na kayo at medyo maingay kasi nga sabi namin maraming kumakain ngayon kasi malakas. Malaki. Ay, Malakas, malaki ba ang lechon belly? malaki, masarap, malakas. Maraming tao. Tsaka, nasa ano lang kami, nasa, tawag Janjay? Janjay? Ano? Sa labas yung ano? Yes, kilid ng kalsada. Ah. Kilid ng kalsada. Kilid. Anong kilid? Gilid! Kami ay nasa Yok, along the highway lang po, Jeff Rocks. Masarap, malaki. Pero hindi siya matigas. Beso, puro matigas. Ngayon, may pipino din kaming kasama. Kasama namin ngayon ang mga pipino. Dahil ito ay part ng garden salad. Uy, ang saba naman. Tabi kasi namin yung shop. Ano shop ba na Kaayos sila ng mga sasakyan. At kami ay, hindi naman kami nauulit. Dito nalalagot na kami ha. Kasi nandito kami nagbablog. Day, dapat kita duha mag-istorya. Bisig ka. Sige na makakahawa. Makakabagan. Siya ay kumakain lang, wala siyang kwenta. Palamunin siya. Ang videographer no, hinam-hinam na nanay ito. Kakagaway. Kaya mo pa siya kakaon guys, kinagunit siya no. Pwede ang stand din niya. Kasi kadaghang tao. Kadaghang Igo tao. siya. Basically, ang lechon belly is belly siya. No, nagilitsyo. Boneless siya. Amo rin ang gitawag lechon belly. Kasi ang belly part, manikuha niya, wala ba na bone? Kuha ang bone. So the bone nga kanta ka na, wala na siya. Ini siya, belly nga part sa pig. Sa tiyan no, belly gan eh. Ano man ka? Iyang lasa dahil peppery. Pero lami ang iyang pagkasagos. Anyway, ilhan ang gili sila. Ang lami yun nila mga nilutuan. Tsaka ko ma-surprise kung anong lami ilang mga food din no? So hello, Justin for Trace. No, kay murag nakailag yun ni sa imo. Charot. Sila na pinagbuhat ani sa ilang mga sauce. So bagay kayo ang ilahang sauce sa ilahang lechon belly. Garden salad. Ikan siya sa garden, lechon po. Garden salad yan eh. Basically, ang garden salad, matawag na to siya garden salad, kay salad siya. Okay. Sabi, saucy kayo ang ilahang garden salad. Tagalog. Ano sana? Sa Bisaya. Mansanitas. Ay, thank you. Tagatag sili, no? Uy, ang ganahan ako sa ilang garden salad, kay grabe og cheese. Tanawar ko ninyo. Oh my Cheese, God. mangga man na. Yes! Magurot na mo ang gitawag Yes, surot na. Yes, I'm very lami. Ako sa ning igupon kay lamig yun. Ang kanit It was at this moment that he knew. He fucked up. dyan, lechon belly. Yes, lechon belly. Nagpataka, ara kang higop. Kung gigamit niyo ko sana kay daghan. Ikan man na diri sa chili garlic. Thank Uy, you. palangga lagi ninyo guys. We're so palangga nila. Taon-taon nyo gihatagan mi duol-duol. Una gihatagan mi sili. Nya daghanay mi sauce. Amo ning i-bring house. Ay, Karon toothpick kay nahalata nila dyan. halata nila nga nasagit-sagit ng Dami sa Capitol Drive, ang Jeff Rocks, Lechon Belly House. Balik-balik ko na mo kawan nila. Capitol Drive, Butuan City. Sila yung mga student meal din so affordable good siya nga mga meal and ang among gi-order ka ng isang lechon belly nila nga dinahan ni kay super crunchy ang panet at the same time daghay unod Uy, mga kalambo, ayaw mong kalimot. pirming dumdumi nga Lambo, Bisaya! Yeah.